Sa mga tao hindi po nakakalimot mo mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay matatanging pusilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo ay palaging malakas at malayo sa sakit araw-araw. Pagpalang umaga, tanghali o gabi sa inyong lahat. Sa mga sulit ko pong mga subscriber ko, maraming salamat po sa inyong lahat. Sana wag po kayong magsawang mag-subscribe sa akin. Pagpatuloy niyo po lamang pagsuporta at pagtulong po sa akin. At tatanawin ko pong malaking utang na loob sa inyong lahat. Diyos na po ang bahalang magagabay sa inyong lahat. Sa mga baguhan na ngayon lamang po nakatuklas ng aking YouTube channel, Liwagan ng Pangasinan, huwag na po kayong magtubiling pindutin ang subscribe, like, and share at pakipindot na rin po ang bell icon para palagi po kayong updated sa mga isusunod ko mga video. Pagkakalob ko po sa inyo lahat ang aking mga nalalaman sa spiritual o physical na lahat ng mga karamdaman na panggamot at ng mga orasyon. At dito po lamang po natutuklasan sa Hiwaga ng Pangasinan. Pakatandaan po lamang, gamitin po lamang sa kabutihan at huwag sa kasamaan. Gamitin upang makatulong sa taong nangangailangan at huwag pong ipagyabang. Palagi po ninyong isa puso't isipan at panatiling magpakumbaba sa isa't isa. Magtulungan, magbigayan at higit sa lahat magmahalan. At huwag pong makalimot pong tumulong sa mga taong hinihiga po sa hirap ng buhay at ito'y malaking kayamanan sa langit sa pagtulong sa kapwa at hindi matutumbasan sa inuman. Kaya Diyos na po ang bahala magsusukli sa lahat na mga ginagawa nyo pong mga kabutihan. At pagkakalob ko po sa inyo ang siksik, tikdik at umapaw na pagmamahal ng ating Diyos na makapangyarihan sa lahat. Ang i-share ko po sa inyo ay yung paano gumawa ng holy water. Hiwaga ng Pangasinan. Ang pamamaraan po ay magsahod ng tubig ulan. Maganda yung unang patak ng Mayo o ulan ng Holy Week o mahal na araw o Semana Santa. O yung ulan na may kulog at kidlat para malakas ang bisa o power nito. Ipunin sa malinis na lalagyan o pitsil o galon at kumuha ng asin at ilagay ito sa 2 kutsarang asin at ilagay sa tubig ulan at haluin mabuti. Pagkatapos kumuha ng malinis na puting tela doon sa salain at kumuha ng malinis na lalagyan ng pinagsalahan mo at hayaan nakabukas ang nilagyan mo ng tubig ulan para pumasok ang orasyon mo. Ito yung unang mong gagawin. Magdasal ng isang Ama Namin, Baginong Maria, Luwalhati, sumasampalataya. Isunod po yung orasyon. Narito po yung orasyon sa likod. Habang nakabukas po yung nilagyan nyo po ng tubig ulan na malinis na po, at usarin nyo po sa isip po itong orasyon. Pagkatapos nyo mausan ng 3 beses po, ihip po nyo ng 3 beses doon sa may bunganga ng sinala nyo pong tubig ulan at ihip mo yung 3 beses. Pagkatapos yung usalin po yung ginawa po yung sinala pong tubig ulan at isunod po ang pambuhay, pampalakas po. Narito po ang orasyon ng ibubuga nyo sa bunganga ng inipon yung tubig. Malinis na po. Nilagyan nyo po ng asin. Narito po ang orasyon. Deum benedicti mihi hang agwam at tuti amalo is ilinitum. Amen. Deum benedicti mihi hang agwam at
tuti amalo is ilinintum. Amen. Deum benedicite mihi hang aguam at tuti amalo is ilinintum. Amen. Ito po. Deum benedicite mihi hang aguam at tuti amalo is ilinintum. Amen. Tapos iipon nyo sa may bunga ng ginawa po yung tubig ulan na inipon nyo, nilagay nyo po asin, iipon yung 3 beses po. At isunod po ang pambuhay ng pampalakas. Narito po ang pambuhay pampalakas. Haik Duna, Haik Monira, Haik Santa, Sakripisya, Ilibata, Alsasis, Laturis, Kainig, Auyui, Adna Silim, Gai Pananigan, Maikmak, Maigsak, Masak, Masud, Uha, Ahaha, Yuhaw, Abahay, Kaak, Yuwa, Ahuhay. Usahalin po ng 3 beses po yung pambuhay at tapos ipon niya sa tubig na ulan. At tapos, pagkatapos po ay ipon niyo ng pakros, tapos sabay sa katakpan niyo po ito. At pwede niyo na pong gamitin po yun. Ang paggagamitan po ay pwede rin po kung halimbawa may mga inaalina ng mga masamang espiritu na bahay, pwede niyong iusik yan. Iusik. At yung mga masamang elemento ay lalayas po at malulusaw sila pag natamaan po sila. At kung may pwede rin pong gamitin po pang blessing po ito, lahat po ito, pang kalaatan po ito na tubig ulan ng Mayo, sa kumukulog, kidlat, malakas po yan. Sa Semana Santa, mahal na araw. Kaya dapat po pag may umulan ng ganun, magsahod po kayo kaagad. At pag sahod po kayo, hindi sasahod po sa galing sa bubong yung bahay. Sa talagang mismong napapatakan na rin mo, magsahod po kayo ng batya o malaking palanggana, sahod po nyo. Yung direkta po na napapatakan ng ulan, bawal po yung, kung dito po yung galing sa bubong na sasahod po nyo, bawal po yun, hindi pwede po yun. Ay maganda po yun kung mas lalo kung kumikidlat, malakas po yun ang power nun, yung tubig ulan na yun. Dahil pong paggagamitan po, pati kung gusto po yung may kwan po, gusto po yung i-bless po yung buong bahay, pwede po ito. Pwede rin pong ipainom sa pasyente po ito na halimbawa inalihan ng mga masamang espiritu. Pwede po itong ipainom sa kanya. Kumuha ko ng konting kalating tubig, ulan. Tapos pagkatapos nyo pong kumuha, bugan nyo po ng kwan, kahit hindi na po kayo magdasal, bugan nyo po ng hoc is inem, corpus meum, hic is inem, calix sanguinis mei novi aeternitis lamenti, mysterium pidi qui pro vobis et pro mortis iponditor in remissionem peccatorum ius homo salvador. Yung pangkonsagra na aking ituturo, yun mga napakabisa po yun. Tapos sabayan nyo po ng ibuga doon sa may tubig na ipainom nyo po sa yung inalina na mga masasama o yung sinapian, dabis po yun. Tapos ibuga nyo po yung hukinis, tapos ipainom nyo po kagad sa may na espiritu o kahit ano, basta natitikbalang, inalayan ng mga sinapian, natikbalang, masama, siguradong lalayas po yung kwan po, sumapi sa kanya. Sana po nagustuhan po nyo aking binagi at pinaliwanag po sa inyo. Maraming salamat po sa inyo. Sana po mag-subscribe kayo, mag-like and share, pag-pindot na rin po ang bell icon. At mag-shout po ako. Shout out from Ninita Rotero, Shirley Oriola from Bicol, Bike Tayo Kabayan, Berlindo Palisok, Ryan Labisti, Jonix Bin Nadine, Andy Bonifacio, Presley Abugaw, Orkili, Tinetron, Angelica Bundok, Gerardo Jimenez, Carita Palma, Elisha Apil, Fight Tuwin, Ambrosio Magalpo, Laurita C,
Arting Camacho, Maricel Placido, Ipimea Felipe, Ilmay, Triple commented, Marina Arangis, Luli Cayago, Joan Bibbs, Nogits, Gillian Big, Jig, Bulbider, Rosino Borja, Enerpic, Muchanters, Nathan, Burt commented, Maylin Dumampo, Ali Mercadias, commented, Ray Barcelona, Bruno Gandao, Boy Beginner 83, Arnold Francisco, Arpolio, Andicho, Brian Binsa, Rudy Joaquin, Cutie Takan, Inday Sali, Coco Jun, Milk Jam, Bike Tayo, Kabayan, Cecilia Cruz. Shoutout po sa inyong lahat. Maraming salamat po.